kasi kami. So magpe-prepare ako, mag-pile ako ng mga kahoy doon. Yan. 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 Diyan ko ilalagay ang mga Hi guys! Welcome to my YouTube channel! For today's video, I'm going to be a construction worker. Joke lang. Pwede rin baka sa susunod. So ipapakita ko kayo guys kung anong gagawin ko. Magpapile ako ng pile divorce. Hindi. Ng kahoy. Kasi in this season kasi guys, prepare na sa mga kahoy para sa kamin. Kasi may kamin kasi kami. So magprepare ako, magpile ako ng mga kahoy doon. Yan. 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 Diyan ko ilalagay ang mga kahoy. Arrange ko. Kasi pag winter, gamit na yan sa amin. So ayan. Doon ako gagawa. Maghahakot ako guys ng kahoy. So dito guys, dyan ko i-pile yung mga kahoy. Inumpisahan ko na yan, pangalawang pile na yan, tapos hindi pa akong natapos. Dyan yan ang mga kahoy guys. Yan, tinatakloban namin kasi sa ulan. Tapos bubuksan ko yung ano naman. Natakot ako kasi may aso kami, baka lalabas siya dito. Marunong pa naman ang aso namin. Si Batda yun. So, tapos nakita nyo to. Dito ako maghakot. Tapos ilagay ko dito. Tsaka ko ipail. So dito. Yan ang distance ko. Ayan. So ilalagay ko lang yung camera at mag-position ako. So ayan mga kahoy guys. Ililipat ko doon at ipapail ko. Doon. Carry. Then I'll bring forward and pile. Pile for divorce. No joke. So,
Sino gustong tumulong guys, you are very very welcome. Nakakapagod. Sakit ng hawak. 2 rounds. Nakakapagod guys. Sakit ng balakang, sakit ng tuhod. So, kwentuhan tayo. Kwentuhan na walang kabuluhan. Para kawala ng pagod. Mga kahoy ito guys, para sa Kamin or Fireplace. Para hindi lalamigin ang buhay mo. Para magkaroon ng init ng katawan. Kaya mag-prepare tayo ng kahoy para may susunog tayo. Watch. Susunog para iinit ang mundo natin sa winter. Para hindi tayo lalamigin. Ang bilbil ko. Nakakasira ng puwes ang bilbil. Sinong gustong tulungan ako? Sa bahay. Nami silingan diri sa gawas. Ang chika-chika po sila. Huwag akong syagit. Pasensya na sa mga English. Sa di makasabot ng Bisaya. Nakakapagod. Kung mula ho tayo English, kaya kung English ko ano ka, lima ra kabuok. Pag Tagalog din, sagol bista. Kahit, alam niyo guys, kahit nandun ako sa Manila, kasi nakatira kami sa Manila, nagbibisaya talaga ako. Ayaw ko nagtatagalog. Yung mga kapatid ko, sila nagtatagalog. Ako nagbibisaya. Di ako marunong magtagalog guys. Balorgis ra po ang akong Tagalog. Hello, grabe ang abog doon. So, pobre
Actually man mi, ako ra gihapon na magtrabaho ani. Kay today wala ko'y work. Ako na lang mag-anam-anam ani og file. Ganun dito guys sa Europe. Kung wala kay maid, wala kay katabang, ikaw mangunay. Akong bana nagtrabaho pa sa isa ka balay, kanang balay-balay ani. Akong bana mo nagtrabaho anak tanan. Wala akong tabang. Kaya it's my turn. Turn. Hey, no need na mag-exercise. Sang katutak na akong singot. Construction na babae. Para sa 3 rounds. Para sa magtatanong, kahit hindi na nagtatanong, sasabihin ko na lang, ba't ako nagka-gloves? Kasi protection sa mga finger. Guys, nga matusok ka sa mga nga bitaw. Kasi nga matusok imong kamot. It happens to me all the time. Kaya makalimot ko mag-gloves kay wala ba itanaanad sa Pinas. Mga warrior man ta sa Pinas walay gloves. Pero hindi ko na kaya. Kapila na ko mabiktima suksukan og mga kahoy. Ganun. Yung taba lang ha. Di ako nagsabi na kagandahan. Pwede rin. Ganda babae. Hindi naman nagbabago sa kanyang kagandahan. Ganda pa rin. Ate, nakikita sa video mo yung kabilbilan mo. Ako. Tingin ka na lang. Ka na magreklamo. Hindi naman sa iyo. Diba?
Tingnan mo yung katabaan ko. Lumulutang na. Kaya mag-position tayo ng ganan. Ganun pa rin. Ay. Ito nilagay. Walang topic, te. Ano dati? Sadya ka lang, te. Anong topic? Ano bang trending ngayon? Mag-chika. Alam niyo guys, para kung tanga, siguro pag may natin sa akin, balik na yan. Kausap ang sarili. Samahan niyo ako at tulungan niyo ako para madali tayo. Ano para akong tanga dito? Nakurat ko sa shell. Ayoy. Kunin natin ha. At tatanggalin. Itsara. Nakurat ko sa shell. Ang kataban. Okay. Wala na yung lockdown dito guys, pero maliban sa mga grocery, di na required yung may vaccine ka, ano lang, or mag-test ka. Pero sa mga tindahan na like clothes, vaccine ka, requirements na vaccine ka, or mag-test, Schnell test or rapid test ka. O meron namang iba, tatawag ka muna dun sa tindahan, napapasukan mo, pag-appointment ka, pero siguro bago ka makasulod, siguro mag rapid test ka muna o mag-test. Test paper ba? Test paper. Ay, hindi maganda ang pag-file ko. Hiwi-hiwi siya. Pero taas na sa ako, guys. So, nahirapan na ako. Maya-maya, tatayo na ako. Kasi hindi ko na maabot. Hindi ko to lahat ipapile for today. Bukas na naman ng araw. Bukas naman pag ako ng time. So siguro guys, pang last ko na to. Kasi marami pa akong gagawin. Tsaka malapit na magdilim. May mga sampayan pa ako. Ayan o. May mga sampayan pa akong titiklop. Tiklop ba yun? Oo. So, tatayo na ako guys. Kasi nakakasakit ng likod at saka mataas na to.
dito guys. Malapit na mag alas 9 ng gabi. Grabe yung kabibilan ko. Arrange natin, arrange natin. Alas 9 na ng gabi. Malapit na alas 9 ng gabi. Pero tingnan mo nyo naman. May araw pa. May sikat pa ng araw. Kasi pag summer dito guys, mataas ang araw niya. Sa winter, yung araw is konti lang yung araw na magro-rotate. Bukas may trabaho na naman. Tsaka late na dito ang ano guys, late na ang summer. Buti ngayon na araw, init-init na. Hindi na masyadong malamig. Baka sa sunod na araw, uulan na naman. Tsaka malamig naman. Malamig naman ang buhay mo. Naka 1/4 din ako ng 5. Kalahati dito at saka doon 1/4. 1/4. Ano na? Tsaka itong mga kahoy guys, binili namin, hindi ka makapag sa forest makapagkuha ng kahoy na walang bayad. Hindi ka guys sa atin na mga ngahoy lang doon, makakuha ka ng kahoy dito, lahat binibili. Talaga lang kahoy dito para sa Kamin kasi para mabawasan ang lamig ng labi mo. Guys, ibabalik ko naman ang takip. Nag-iisara ko naman yung gate. Sara ng buhay mo.
So, ayun. Tingnan natin kung saan hanggang dyan ako nakatapos. Oh, dyan ako hanggang yun na. Tapos, inalagay ko to. So guys, that's for today. Medyo gihang ako. And thank you for watching. Hanggang sa susunod. God bless. Bye-bye.